Kapragu nada, kapamula, may basa. Mana kapagamal saya. Baka yung isang bayang kasusugo, na miya kasalaman, na miya kailangan na limagatos, ayo. Maintain no na yan. Ngayon tab seminar ka no, ano naman yung orang sa nasubri? Dah. Ha, minasbik ka na sa ibu, ano ang busang ibu nga? Dah. Kala mo siya kapagamal, kapamula. Pagamal ka, kasid ka, kapanambayan, kapanaikadi, kati sa seminar, kabaya sa Quran, nasubula sa tulang, ano yung magagawa? Sa alam mo na mo. Siya buto to, ayak ka na tagong sa dunia, na pagamal ka. Na pinakamal, na pagamal na ka, nasukasimba nga si ko, Allah. Adingas kanyan? Dingas kanyan? Ipon ako to. Oriano to, nasuamal ka, napakaato din ka si kuso na to Nabi SAW. Nagina ni, so tigta no dua ako laos o amal. Kate. Yes, so kapag ikhlas, amaan nato na bagaman ka, api ato na amal, api ato na simbang, misabab si ko, Allah. Ika doon nato na, baka ato din ka, si ko sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagiso amal ka. At ang ina ni dunia na tukod. Na ko nga man sa tukod. Kung nagaso amal. Miyutir. Ano ba rin yan? Nabalin yan. Napiyakan natin yung ikhlas. Kalaman para ko Allah. Na makita nga pag-ato na si ko sunat Nabi sallam, nabalin yan. Napiyan mabuhi ka na amal ka, apiyak ato duga si kusunat Nabi sallam, na may kakapakilaylay. Kapakinagnagan. May nakuto ka, nada mabuha, balin yan. Nagina ni, katerima si ko amal ka. Dua o kitiyan. Madon Suisa, kaya din sa bali. Kapag ikhlas, agu, kapag ato na si kusunat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kung ito tanong sa katarungan kagya, ino kasi mi adin sa dunia. Kapag amal ka, na pinakamala-amal, nasuka pa kayo sa isang asiku Allah. Ato na ibali, o amalu manusia, amay ka pananakoto. At na pangay layta, ibarat na bara sambayan, na may kakadaan sa piraka, kadaan sa aritis, bulawan, sumiyong siko paririmar. Kanay miya suwaka. Asumsum sa paririmar, na para tiyan ka, at hindi na ayaw ko minuwa na makurwa mama ka nito. Mata sibuk. Nasabi mo mamusawa na yan, iluba ka mamusagi nga mata sibuk ka palito. Puti. Natunay kayo rin nun, ditiriman so amal ka, sa 40 gawin. Piya nga benda kayo ni panising nga gini na benang kasi ko. Sujudan ka, bimiro ka pan sa rubo na ditiriman mo. Ganyan to? Kaya din sa duti, aginan so, kapan ako to. Makapanambayan, na ilang kasumim si kunonok. Nasumim boliron sa manok. Katigin na, anak ko masya ko. O di, kami kakwa sa bago motor, truck, walay, nanin sa nabago pagiging mo nila, kasimbolian sa manok. Kapya katugan sa rubo. Pag ito ko ni, kasi po no Allah. Kasi pero pa man na, ano so siya po Allah, kailangan pa napakatugan sa rugo. Niya so tanog yung mga Christian. Tunay sunag yung mga Christian, igiraan na baguat tolay, na ito naman ipinira nun, at nang buno nira nun. Di ko na mga Christian, panarimayran, na para kung so building, anta ka, api ito na, infrastructure, tolay, building, nga minsan, kakailan ang namatay ron. Para niyo na kunso, marata. Subhanallah. Ino sa mga ino da mga Christian, na inairaan na bubuwa, ino pinanabi, hindi ko misu. Kami ko na sa ino lugiran si ko, ikalima ka anda na. Apkirin yung mga balita, babae nahulog sa taas ng building. Di nga kata, nagito bing nababu. Nagita babay nanto na inulugiran. Pag ito'y sacrifice ang ito bili nga para may na konso marata. Nya hala ka pa na ko to. Nagilap na ko na pwede na siya kaging mga pwede mo na siya panarima amranaw. Adi makapanako to na din yan katawan.
Tigiraan na anak galibog tanong mapia. Ibarat na anang bungon na wala. Apa yang to nagalibog ka? Mapia. Tinda-tinda tanong mana-manaya na o di na sotera abagu na malo minidengges na disgrasya na nabutan tumala na tunay ko nagtanong si ko mga loks na kamapia na kami na sumarata. Ilang man to? Upama na ginani ka pipikiran nga si ko Allah. Abasta priski ko Allah na namarata no manayor ka. Ha? Buwata ka na malo may sakit suwata ka na tigan na mapia kami na sumarata. Tuno to karata pamikiran kasi ko Allah. Ang buwata ka napipikan kagiwata ka nagputaya ya. Udi nagiwata ka lagi nagkudusungan na ya. Tuno to pamikiran. Bagang wala sa teraka, natigin na papipikir ka nagitra ka nagkudusungan ya. Na umalam ini sana alhamdulillah kami una. Kapan ako to? Marata ka pamikiran si ko Allah.